So na yun guys, mana na yun kayong sasakyan, makina. Ang problema lang nito, namamatay kasi yung alternator niya is bad talaga. Kailangan palitan ng alternator. So bad yung alternator, namatay. Hindi nagcha-charge yung alternator. Ang makina kasi guys, pagka ang function ng battery, storage power lang yung battery. Nagbibigay buhay yan sa starter. Pero after that, when the engine start, alternator charging power will take charge sa mga supply ng electricity. Alternator, once nag-start ng yung engine, alternator will take over the charging of power supply, take charge the charging. So yun, kailangan palitan ng alternator. Tapos ano pa ba? Yung steering niya, ayos na yan. Until makahanap tayo ng takip niyan. Yung battery, ayos pa yung baterya. Yung alternator lang talagang sira. Ayaw magkarga. So hinintay natin yung may-ari. Mga kaibigan, yung sasakyan, alternator yung problema. So yun. Hindi okay. Hindi okay. Kain ko muna. Hindi, ayos lang. Ganito. Ang pinakauna natin ginawa, ang pinakamura muna natin ginawa is pinalitan yung kanyang fan belt. Fan belt? Kasi yung kanyang fan belt, kung nakikita mo, ito, hindi, talagang lumubo na siya dahil sa contaminated na sa oil ba. Lumubo yung fan belt. Ayan. So ito yung mga service kit na pinalitan natin. Spark plug, air filter, nandyan na rin oil. Kita mo yung fan belt? Madulas, di ba? Kasi contaminated na sa oil. So, pinalitan na natin ng bagong fan belt. Saka may mga may tama na yung fan belt. So nung pinalitan natin ng fan belt, nag-start siya. After siguro mga 5 seconds, 10 seconds, 5-10 seconds, mamamatay. Nung diniagnose ko sa computer, yung alternator niya hindi na-charge. Low voltage. Yeah. So kailangan palitan ng alternator. Akala ko bumili ka ng alternator. Hindi. Hindi. Kasi sabi ko nga sa'yo, diniagnose muna natin sa pinakamura ba. Yung una natin ginawa, yung pinakamura muna. Dahil yung fan belt nga contaminated na sa oil, so mayroong tendency na nag-slip lang siya. Kaya hindi makakarga. Nag-slip yung fan belt. Hindi na maayos yung pagkakarga. So ngayon, nilinis ko na, tinira ko ng brake cleaner lahat. Ma-determine natin na alternator talaga ang sira. Kailan So kailangan palitan natin ng alternator. Kung may time ka, ikaw na bumili ng alternator. Hindi ko nga alam kung paano. Hindi, yung sa mga motor factor. Sa mga junk shop? Pwede rin pumunta ka sa mga junk shop motor shop. or sa mga motor factor shop. Either, nasa sayo yun.
Either bibili ka Hindi ng ko brand alam new. kung paano kan. Hindi, Bigay ko lang ang bigay mo lang yung rates. Oo. Tapos Saka sabihin ko sabi- ng alternator. Alternator, oh. Alternator. Oh. Hmm. Yun lang. Tapos ibigay mo na lang yung ano. Siyempre, pera. More or less mga alternator na. Either or sa junk shop ka bibili or sa motor factor. So ito yung ginawa natin. Hindi na maglilik yan. Hmm. Kasi pressurized kasi ito eh. Ah, okay. Pero kung makagawi ka ng junk shop talaga, Hanap ko niyan. yung takip lang. Hmm. Try mo yung takip. Okay? Hmm. So Hindi far, ko pwede magamit to. hindi, Mama- dahil mamamatay. Mamamatay. Mamatay sa highway. Okay. Mamatay sa highway ito. Dahil nga, hindi nagcha-charge yung alternator. Itong battery, ayos to. Walang problema. Oo. Ang battery, ang function ng battery kasi nito is ano lang, storage power lang ito. Hmm. Para lang doon sa kickstart, sa starter. Once na mag-start na yung makina, alternator na yung mag-take over sa charging supply, power supply. So pag bad yung alternator, mamamatay talaga siya. Hmm. Dahil wala siyang supply ng kuryente. Okay. So supply. Kaya So yan lang muna. ito lang muna nga kung yung Alternator. makapunta ako sa may Dandra, may motor ano doon eh. Mm. Mm. So far yun lang ang na ano Pag ko. mayroon na tawagan kita. O pag meron na, tawagan mo ko para after sa duty ko, after mga 6 o'clock, Dito na. maliwanag pa naman yung 6 o'clock. Kakabit ko na lang. Alternator. Oo. Okay? Mm. So bago ng spark plug yan. Pagka meron kang ano, Nag-change oil ka? Israel, meron kang tawag nito, yung cloth, tubig ito eh, galing sa ulan. I-dry mo lang yan. Tubig galing yan dito sa mga gutter niya. Mablay. Pag lininis ko to yung kwato, Ayun. takpan ko lang yung ito o Anong- power wash ko. Huwag mong Pwede? power wash. Ano? Huwag mong power wash dahil ang mga electrical connection nito Baka baka mabasa kasi medyo siyempre sa katagalan mag-worn out na yung mga sealed ng mga connection niya. So hindi na siya masyadong silyado. Huwag mong power wash, Okay. Punas-punasan mo lang, pero huwag mong i-power wash yung engine. Kasi masisira yung mga electrical. Tapos Napalitan mo rin yung filter. napalitan na ng filter. Yung filter niya dito. So, spark plug dito na rin. Yung spark plug niya. 4 ito. Spark plug niya. Talaga. Alternator. Yung pinaka last natin na ano dyan. Kasi inobserbaran ko talaga na mamatay talaga siya. After mga 10 seconds. Ikaw na magtapon o ako na? Ito ako nung Ha? kung may tapunan. Ako na. Sige. Kasi libre kami doon. Ayos lang. Isara pa to. Sarado mo na yan. Tapos gagawin lang natin yung ano. Ba't bumili ka pa ng ganito? Tubig Ha? mo. Tubig mo. KFC pa. Talaga ano. Magkano ang anak sa'yo? So, Yes? alin? Ang susi saan? Sa kotse. Nandiyan yata. Nandiyan sa loob. Yan mo lang. Lock mo na lang yung ano. Yung kanyang Wala na battery. wala na battery. Ay ano natin. Charge natin. Buksan mo yan yung ano. I-ano natin yung ano. I-jampira natin.
Jumpiran na natin mga kaibigan. Okay.